Yan na. Hello, kapak. Kapaps eh. Atak na kapak. Magandang umaga! Magandang umaga! Magandang umaga mga kapaps. Yun, may nag-sponsor sa atin mga kapaps isa sa mga tropa. Kaya special ang episode natin kapaps, kasama natin ang buong tropa. Yeah! Nandito tayo sa Barangay General, Ligaw City. Kaya iba yung mga nakikita nyo mga kapaps. Nasa bundok tayo mga kapaps. Pagtagaw-taw. Yun o. Anong luto natin mga ngayon, kapaps? For this vlog mga kapaps, magluto tayo ng Bicol Dish. Meron tayo ditong pato mga kapaps. Bibe. Bibe! Dalawang po tayo rito mga kapaps. Marami pa tayong lulutuin. Kaya huwag natin patagalin ito mga kapaps. Let's go! Paalam Justin. Justin. Justin Bibe. Barkada! Yun mga kapaps, habang nilinisan nila yung pato para sa isang putahe, ayusin muna itong bangus. Yun! Kung natin gagawin mga kapaps, i-wrap muna natin yung bangus. I-wrap natin ang sa labas at saka sa loob. Meron tayo dito mga kapaps na hiniwa na kamatis, luya, sibuyas. Haluin lang natin mga kapaps. Yun mga kapaps, pagkatapos natin i-wrap, ilalagay na natin yung pampalasa. Ito nagpapasarap dito mga kapaps. Yun mga kapaps, habang ilalagay ko pampalasa, habang inaayos ko yung mga paps, pakita mo na yung mga paps natin dyan. Yun! Hello, kapaps. Wala na si Justin, oh. Justin. Oy! So ayun mga kapaps, malinis na yung bibe. Justin. Justin Bibe. Kaya natin itong lutuin. Ayan mga paps. Mga kapaps, magigisa muna tayo kapaps. Unahin natin yung luya. Yun. Kailangan muna natin kapaps na mag-brownie yung mag-golden brown yung luya natin kapaps. Golden Bibe, golden brown. Magigisa muna tayo mga kapaps. Luya muna kapaps. I-toasted muna natin yung luya. Kasi isa sa nagtatanggal ng langsa sa pato. Kapaps, pwede na natin sabay yung bawang at saka sibuyas. Sabay na natin yung bawang at sibuyas mga kapaps. Pwede Yan na mga yung kapaps. pato kapaps. Pagkatapos natin mag-isa, ilalagay natin yung Si Justin. Justin Bibe. Habang inigisa natin yan mga kapaps, nag-ihiyaw na tayo ng bangus. Yung nilagyan natin kanina ng mga ingredients. Mga kapaps, tapos lalagyan na natin ng kalamansi. Juice. Para talagang walang langsa mga kapaps. At iintayin na lang natin mga kapaps na kumulo bago lagyan natin ng gata at saka ng mga ilalagay pa. Habang iniintay natin mga kapaps na kumulo, ipapakita ko muna yung mga kapaps natin dito. Ayun mga kapaps, kumukulo na siya. Mukhang malambot na siya mga kapaps. Pag ganyan na mga kapaps yung itsura niya, lalagyan na natin ng toyo Lapu-lapu. at paminta mga kapaps. Mga kapaps, pagkatapos ng mga kapaps, hintayin na lang natin siyang tumuyo. Pero mukhang maliit yung lagayan natin mga kapaps. Nilutuan natin. Pwedeng ilipat natin sa malaki.
Yan mga kapaps. Ito naman mga kapaps, rellenong bangus. Yan mga kapaps, habang nililipat mga kapaps, syempre lipat tayo dito sa rellenong bangus. Ang nag-iiyaw, ang poging-poging si Walang iba. Sir Bok. Shoutout mo si Bergeline. Virgilin, hello Virgilin Care 2.0. Yan mga kapaps. Nadali ka, Paps. Ayes yan. Hintayin na lang natin mga kapaps na tumuyo. Mawala yung tubig. Pagkatapos ng mga kapaps, masarap mga kapaps. Magic sarap, baka naman. Grabe talaga nga mga kapaps. Grabe nga suko. Duwang magic. Ay. Ah, tama doon. Yung mga kapaps, takman natin ulit. Yan mga kapaps, yan ang itsura niya. Luloy muna natin mga kapaps. Tapos mga kapaps, ilalagay na natin yung papaya. Lagay mo na, paps. Yun, para sumabay na siya sa lambot mga kapaps. Init ka, Paps. Mainit siya. Malamot na. I-shoot mo kaya lahat mga kapaps para Yan, ishoot mo na lahat ng kapaps. mga kapaps. Yung magaling ka ba dyan? Yun mga kapaps, sasaluin natin mga kapaps. Ang init ka, Paps. Kaparasuko ka, Paps. Baka di kapayaso, ginawagan pa ito. Yan mga kapaps, saluin natin mga kapaps. Tapos lagyan na natin ulit ng sile. Specialty ng Bicol. Yan, especially ng Bicol, sile. Magpapabango yan mga kapaps. Yan mga kapaps, saluluin lang natin mga kapaps. Tapos takpan na natin mga kapaps. Bata ba yun? Yan. Ay mga kapaps, after 2 minutes, ilalagyan na natin ng gata. Gata ni Nana. Hilig kayo sa gata. Yan mga kapaps. Bango mga kapaps, mabango. Yan mga kapaps, hihintayin na lang natin na lumambot yung papaya. Tapos takpan na natin mga kapaps. Hihintayin na lang natin na maluto mga kapaps. Tapos na yung ginadobo sa gata na pato. Yan, let's go! Hello kapak. Kapaps eh. Kapaps. Atak na kapaps. Yun mga Paps, pwede na tayong kumain ka Paps, pero bago ang lahat magdadasal muna tayo ka Paps. Sabay-sabay tayo. Yes. Maraming salamat po yan sa binigay niyo sa aming blessings at sa patuloy po aming support sa aming manunod. Salamat po. Marami pa kayo mag-support. Salamat po. Amen! Amen. Amen. Baka na! Okay. Let's go guys! Baka na. Baka na Paps! Attack! Ito sa radik niya. Lahat! Lahat pinakapos si Dud! Dud! Ang Dud, bandihan doon ka na. Ito na panugi ay. Itang bandihan doon ka. Ay, sasawa tayo mga kapaps. Tayo mansi. Kain. Kain tayo mga kapaps. Ang ganda ng sausaw natin, oh. Ginagawa ng pao. Yung baba yan mga kapaps. Mara na. Ay, day! Ay, tayo si Dud eh. Liking hot Dud. Ito na rin. Bulay, ako. Puta pang hindi matagawa ko ng Dud. Kamu, ako mo talagang flight. Nebra. Napakasarap. Sarap!
Wala kang awa. Medlon ka, Pap. Masarap, masarap Justin. Justin Bieber. Walang kibo mga kapaps. Bigyan mo sila ingot. Mga kapaps, isang beses lang. Angkong. Buray mabuhal mo ka sampangan mo, Jay. Grabe, Jay. Pero Jay, gubaan mo, Jay. Ano sa dua? Amat sa mga sponsor, Kapap. Kapap, ang shout out mo. Toyo pa mo, Toyo. Toyo. Kang? Ano, tubig. Ate Garci. Bangro yun. Ito sa mga rurugay. Iwasan. Yasang bibe. Ito yung tinatawag na Timoy Boys. Timoy Boys, shout out. Dumami yung trio. Shout out Tito Dandoy. Tapos nito na tabi, Japon. Ito Naldo, puro kapap. Tinagal kami kapon. Nakabo pa yung. Ako pa niya din. Natanong na ba ako nung tatlo ka rin. Kapap. Pag-iyo. Ayos ba yun? Shoutout pala kay Miss Tinita. Shoutout kay ano, Kisinin, kay Alosa, Akas dito Sisi. Sina kay Buboy, kay Raymart, Rabela. Shoutout sa IBC. Shoutout kay Dominica Budes. Shoutout sa taga-Jeddah. Ayun, mga Jeddah. Diniro, Jeddah. Eddie Edge. Ano? Siguro mo si Boy. Ito guys. Ito nga pala yung dice. Dice Motor Shop, shoutout. Ay, mga pap. No. Ay, Ano pa? Nakalibit pa tayo. Maraming salamat mga kapas sa panonood. Sa ulit ulit. Salamat. Kapas.